Yo, what's up? Good morning, good morning, good morning mga tropa. Alright, welcome back again sa ating panibagong vlog mga tropa. And sa vlog na to kung paano mag-alaga ng sisiw mga tropa, no? So yung may na-harvest pala tayo ng mga sisiw natin nung nakaraang linggo. So ngayon siyempre unang linggo nila mga tropa, kaya yan, magpupurga tayo mga tropa, no? Tapos sa mga 3 weeks old natin mga tropa na mga sisiw, siyempre continuous pa rin yung pagbibigay natin ng ayan, kalamansi. Alright, so continuous yan mga tropa, walang palya talaga na nagbibigay tayo ng kalamansi juice sa mga chikiting natin. Kasi isa itong kalamansi mga tropa sa nagpapalakas ng kanilang resistensya o immune system. So habang bata pa sila, papalakasin na natin yung kanilang immune system, kasi pag laki nila mga tropa, yun na yung magiging tibay ng kanilang katawan. So wala tayong bakuna, walang B1, walang kanang mga gumburo, ganyan mga tropa, no? So hindi tayo nagbakuna. So ito, experiment ko to mga tropa. So susubukan natin o titignan natin kung ano yung magiging resulta ng ating pagbibigay ng kalamansi juice sa kanang anong tawag dito, yung gatas mga tropa, na yun. So everyday, hindi naman everyday, every other day pala mga tropa, nagbibigay tayo ng ito, kalamansi juice. Tapos ito yung kasalitan ng mga tropa, Progency. Ayan, so may nabili na tayong Progency. Alright. So yun mga tropa, no. Tapos meron pala dito, ipapakita ko sa inyo mga tropa, no? Kasi kahapon pumunta ako dun sa Bulinaw, dun sa kabilang bayan. Nakakuha tayo nito. Ito mga tropa, kusot. Yan, kusot mga tropa, yung pinaglagarian ng kahoy. So yun yung nilagay natin dito sa mga chikiting natin na 1 week old. Ayan sila mga tropa. Alright, 1 week old na sila, malalaki na sila mga tropa. Pero itong mga tropa, so kakapisa lang yan nung kailan ba yan? Nung isang araw. So yung mga kakapisa nung isang araw mga tropa, ihiwalay natin sila. Hindi natin sila bibigyan ng purga. So ang bibigyan lang natin is yung mga 1 week old. So gamit pala natin ng pamurga sa mga chikiting natin is yung Solpar QR. Alright, yun ang gagamitin natin mga tropa, no? Alright, so yun yung gagawin natin. So intro muna tayo. Wala pala tayong intro. Alright, so kita-kits tayo mamaya mga tropa. Yun, alright mga tropa, na. So isang masamang balita mga tropa, wala pala tayong nabiling Solpar QR. Nakalimutan ko pala kahapon. Alright, so yun na lang mga tropa, ang gagamitin natin is yung bastonero para sa mga chikiting natin. Alright, so ito na yung gamitin na muna natin mga tropa. Ayan, so bibigyan lang natin sila ng pamurga. Tapos yung mga 3 weeks old saka yung 1 month and 1 week natin is bibigyan din natin sila ng kalamansi juice. Yan. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga 1 month and 1 week na natin na mga chikiting, kung gano'n na sila kalalaki mga tropa, no? Okay, so nagbibigay lang tayo ng kanilang pamurga. Alright, let's go! Alright mga tropa, no? So magtitimpla lang tayo ng pamurga. So itong bastonero, so kunti lang naman. Ayun, so ganyan lang karami mga tropa, oh. Yan, sa mga chikiting natin, para may labas nila yung mga bula-bulatin nila sa katawan. Yan, so ganito lang mga tropa, oh. Yan, okay na to. So magmula kanina palang umaga, hindi ko pa pala sila napakain. Hindi ko pa sila napainom. So tamang-tama tong pagpupurga natin para makainom agad sila mga tropa, no? Yan. Tapos yung mga maliliit pa, bali 4 kasi yung mga tropa, no?
apat na pisa. So anak yun ng ating Calidum. Calidum cross sa Sambuanga White, pero cross ko siya sa kinasta ko siya sa Albany mga tropa, no. So, Albany yung pinang-cross natin. Ano, kain na muna tayo? Ay, yun. So, hindi pa pala kami kakain. Dahil hindi pa nakapagluto yung aming cook, mga tropa. Ay, so, patalastas muna natin ito, yung cook natin. Yan. Right. So, tatanggalin lang natin yung mga maliliit natin na chikiting. Yung mga 3 days old. Ito, mga tropa. Apat tong mga tropa eh. Ito yung anak ng ating Albany Calidum. Ayan siya, oh. So, lalagay na muna natin sila dyan. Grabe yung mahita nila mga tropa, oh. Oh. Right, so yun yung isa. Yun. Ito. Yan. Yan na muna yung mga tropa. Tapos ito, isa. Ay, iba. Ito. Yan. Tatlo. Doon na. Tatlo. Yan. ang hahaba ng mga bias mga tropa eh. Yun yung isa. Yun, nakatago pala doon. Mga tropa. Anak ng ating Calidum X Sambuanga White, tapos nakakross sa Albany. Ayan. Ang mga tropa, yung mga bagong chikiting natin. Alright, so hindi ko na napakita sa inyo kung kailan natin hinarbit yan dahil nabisi tayo dito sa may tindahan. Tapos inasikaso ko kasi yung mga alaga kong mga cow. Right, so ito yung mga 1 week old natin mga tropa. So ito yung mga pure na golden boy natin. Ayan mga tropa, oh. Mga pure na golden boy. Ayan, tingnan mga tropa, oh. Ayan. Ito yung white gold natin. Nakapagpalabas tayo ng white gold. Ayan, oh. White gold. Tapos ito naman yung mga 1 week old natin na Tornado Hatch, na cross sa pure na Melsim Black. Pero tingnan mo, sinyalado yan mga tropa, oh. Sinyalado yan. Ang pakpak na dito sa kabila, wala, oh. Walang puti. Dito sa kabila mayroon, oh. Oh. Para-para yan mga tropa, pati itong isa. Ayun, may puti sila sa pakpak, pero yung sa kabila wala. Yan. Ganun din yung sa isang maliit mga tropa. Ayun, oh. Alright, so magbibigay lang muna tayo ng pamurga natin mga tropa. Alright, let's go! Right, mga tropa. So ito na yung pamurga natin. Magbibigay lang natin sila dito. Yan. Pamurga. Yan, oh. Uhaw na uhaw yung mga yan mga tropa kasi hindi ko pa sila pinapainom magmula nung kagabi. Tapos itong mga tropa, bibigyan lang natin sila ng mga kanilang patuka. Itong mga to. Ayan yung mga tropa, oh. Taas ng lipad nila, oh. Pure na golden boy lahat ng mga tropa. So sana nga mapalaki natin sila ng maayos na hindi sila magkakasakit. Pero mag-uumpisa tayo magbigay ng kalamansi juice sa kanila pagdating nila ng 2 weeks. Ayan, pagtungtong nila ng 2 weeks, pag-graduate nila ng elementary. Ay syempre sasabak yan sa exam, sa board exam, di ba? So elementary pa lang hindi pala. Pag-graduate nila ng kanilang kinder. Ayan. Alright. Alright mga tropa na. So yun, huli tayo nagbabalik. So kumain lang kasi kami ng agahan mga tropa. So natapos na tayong magbigay ng purgas dun sa mga 1 week old natin. So ginamit natin pala yung Bastonero Plus mga tropa na. So ngayon naman
Kaya lang sabi ko magbibigay tayo ng calamansi juice sa mga chikiting natin na 3 weeks. Pati dun sa mga 1 week, 1 month and 1 week na mga pasisiw natin, mga tropa na. Yan. Calamansi juice. So tuloy-tuloy lang tayo sa pagbibigay ng calamansi juice mga tropa. Para sa future ng mga chikiting natin. Para lumakas yung kanilang anong tawag dun? Sorry, resistensya. Yan. So, 3 kalamansi yung nilalagay ko mga tropa, no? Yan, 3 kalamansi. Tapos, hanggang dito na lang. So, magbabawas tayo ng tubig. Para damang-dama nila yung asim. Buti pa sila may asim. Alright. Yan ang mga tropa. So, ito yung bibigay natin sa mga chikiting natin na 1 week old. Alright. So, bibigay lang natin mga tropa. Tignan natin kung susunggaban nila. Tara, tignan natin mga tropa. Yan sila yung mga 1 week old natin. Yan o. Yun. Yun ang mga tropa o. Yun, uminom na sila oh. Right, so madako naman tayo mga tropa sa mga 1 month and 1 week na mga chikiting natin. So ganun pa rin, calamansi juice pa rin mga tropa, no? So tara tignan natin yung mga 1 month old natin. So ito pala yung mga manok natin mga tropa. Ayan sila. Yung Albanese sweater natin. So yung tornado pala mga tropa, yung tornado hatch natin saka yung golden gray wala na sila. So binalik na natin sa may-ari mga tropa kasi pinahiram lang kasi sa atin yan. So nakakuha naman na tayo ng lahi. Ayun, binalik na natin mga tropa. Ito naman yung calidum natin mga tropa. Yan, golden calidum. Tingnan natin mga tropa. Yan sila. Calidum. Yan yung calidum natin na nakakross sa Sambuanga White. So napansin nyo siguro yung isang sisiw natin doon medyo puti. So nakapagpalabas tayo ng Sambuanga White mga tropa. Sana nga ibaba yun para maibalik natin sa broodcock natin. Alright, so ito na pala yung mga tropa, yung ating mga 1 month old na mga sisiw natin. Alright. Yan, gutom na sila. Tinanghali na ako. Ayun sila mga tropa. Woo! Well, so magbibigay lang tayo ng calamansi juice mga tropa. Yan, calamansi juice. So ganun pa rin mga tropa, no? Sa kanila kasi yung mga 3 piraso ng kalamansi. Pero sa mga 1 month old natin is 4 na. 4 na piraso na yung bibigay natin para sulit yung aso mga tropa. Ay, so kukunin lang natin yung kanilang tubigan. So shoutout nga pala mga idol. So may shoutout pala tayo. So shoutout nga pala kay Idol July Balesteros. Ayan, ang shoutout sa iyo idol. Ayan, so isang solid followers natin yung nagpapa-shoutout. Ayan, oh. Yun, salamat sa walang sawang pagsuporta mga tropa. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo na po sanang kalimutang mag-like, share at subscribe para mas lalong mag-grow pa po yung ating YouTube channel mga tropa. So thank you po, maraming salamat. So may 200 plus na po tayong subscribers. Ayun, no?
Yung last na vlog natin is 164. So, salamat po sa walang sawang pagsuporta. Yan. Yun, alright mga tropa. Yan yung kalamansi natin. Ganun pa rin mga tropa. Same ng parami ng tubig. Yun yung ibibigay natin sa mga 1 month old natin. Right, so bigay na natin mga tropa. Right. So malikot na kasi tomato mga tropa, no? Kaya dahan-dahan lang tayo sa pagbubukas. Ayan. Ayan, binigyan na natin mga tropa. Ayan yung ating gray na napalabas natin. So nag-iisa lang yan na gray mga tropa na lumabas. Alright mga tropa, no? So dito na rin siguro matatapos tong vlog natin. Alright, see you po sa next na vlog natin mga tropa. And abangan nyo mga tropa, kasi itong mga 1 month old natin ililipat na natin doon sa may kulungan doon, kasi nakakuha na tayo ng mga kusot. Ayan, 3 sako ng kusot yung nakuha natin, kaya lilipat na natin. Tapos yung mga magwa 1 month old natin na mga chikiting, yun naman na ililipat natin dyan mga tropa, para mas malaki na yung kanilang kulungan. Makakaiwas tayo sa feeder picking. Ayan, alright. So yun lang mga tropa. So see you sa next na vlog natin, and God bless. Alright.